Hi everyone! Pinoy recipe ang gagawin natin ngayon. Pagkaing paborito natin mga Pinoy at hindi nawawala sa handaan. Ito ay ang lumpia. Pero no meat version ang gagawin natin. Gagawa tayo ng lumpiang gulay with tanan! Ay! Mushroom. So let's get cooking. Bago kayo magsimula, ang unang gagawin, ibababad ang ating dried shiitake mushroom, yan, sa tubig for 30 to 60 minutes para ito palambutin. Kung wala naman kayong mahanap na ganitong mushroom, shiitake, pwede kayong gumamit ng dried porcini, pwede rin yung champignon, or perfect din dito yung black fungus na tinatawag nating tenga ng daga. Yan. So, simulan na nating i-cut ang mushroom. Bago i-cut, siyempre, tatanggalan natin ang pipigain natin. Okay. First, ika-cut natin ng pahaba. Tinatanggal ko tong part na to. Pagkatapos hiwain ng pahaba, saka natin i-chop. Pagkatapos i-cut, itabi na natin. Simulan na natin magluto. Yung hiwa pala ng ating veggies ay pahaba lahat. Yan. Yan, itong carrots and ang cabbage. Para hindi kayo mahirapang balutin ito sa inyong wrapper. Yan, initin natin ang ating pan. Maglagay ng oil. Yan. Okay. Pag slight mainit na, ilagay ang bawang. Grated garlic ito. Pwede nyo ring i-chop. Yan. Then, isusunod agad natin ang ating chopped mushroom. Yan. Then, isutay natin ito ng mga 1 to 2 minutes nang nasa medium heat. Next, ang carrots. Isusunod agad natin ito kasi ito yung medyo matagal maluto. Lulutuin natin ito for 2 to 3 minutes. Okay. Next, ang cabbage. Ayan. Haluin. Then, lutuin ito for 2 to 3 minutes. Yung pagluto ng gulay, saglit-saglit lang kasi ang gusto natin ay crunchy pa. And also, kailangan pa natin tong ulit lutuin pag pinrito na natin yung lumpia, di ba? Kaya, mga 5 to 7 minutes, tapos na. So, yan. Katapos haluin, pwede na nating ilagay yung soy sauce. Yan. Yan ang ating oyster sauce. Sa mga vegan or vegetarian, pwede nyo itong i-skip. And magandang pang-replace dito ay sesame oil. Or kung ayaw nyo naman, pwedeng soy sauce lang. Then, mix well. After 2 minutes, pwede na nating ilagay ang ating bean sprout or toge. Itong toge, hindi nyo to kailangan lutuin ng matagal. Saglit lang talaga. Mga 1 to 2 minutes, okay na. And then, ilalagay na rin natin itong chives. Kung wala kayong chives, pwede kayong gumamit ng onion leaves or scallion. Or maglalagay rin pala tayo ng pepper.
Hindi na ako maglalagay ng salt kasi naglagay na tayo ng soy sauce, saka oyster sauce. Medyo maalat na siya. Pero kung gusto niyo, pwede kayong maglagay ng salt or pwede rin kayong maglagay ng granulated broth. So, set aside na natin ito, palalamigin natin bago ilagay sa ating wrapper. Ayan, malamig na ang ating filling. Pwede na natin itong balutin. Ang gagamitin ko palang pang balot ay itong wrapper na to, makinis, na nabibili sa Asian store. Yan. Kahit makinis ito, wala pa ring tatalo sa wrapper na nabibili dyan sa Pinas, yung sa palengke, na pag binili mo, may init-init pa. O, di ba, bongga? Fresh na fresh talaga. So, miss ko na yan. Kunin na natin itong ating wrapper. Ilapad dito. Pa-diamond. Then, kumuha tayo ng ating filling. Then, maglagay ng ating filling dito. Chopstick ang gamit ko kasi mas mabilis siyang ilagay. Kunin. Bago pa na natin yan i-wrap, kunin muna natin ang ating pandikit. So, gagamit ako ng water. Nalalagyan ko ng harina. Pero pwede namang tubig lang ipangdikit nyo kung gusto nyo, or pwede rin yung egg white. Haluin ng mabuti hanggang sa mawala na yung lumps. Yan. Pag nahalo na yan, ready nang ipandikit. So, kakamayin na lang natin, ha? Kalat. So, sa pag-wrap, i-roll. First roll. Then, tutupain natin yung magkabilang dulo. Papuntang gitna. Yan. Lalagyan natin ng pandikit. Dito rin sa gilid, lalagyan natin ng pandikit. Then, continue rolling. Yan. Okay. Yan. Magandang kainin ng lumpia pag maganda ang pagbalot. Sa tabi natin, gawa ulit tayo. Yan, tuloy-tuloy lang natin ito hanggang sa matapos. Siguraduhin nyong mabalot ng maayos para pag pinrito ninyo, hindi ito mabubutas or magkakalat sa inyong pan or habang piniprito. So yan, nakagawa tayo ng 20 pieces na lumpiang gulay. And now, ready na tayong iprito ito. Let's start to fry our lumpia. Nainit ko na yung oil. Ang ideal temperature ng ating oil ay 170 degrees Celsius. At ang gamit ko ay sunflower oil. Pwede kayo gumamit ng vegetable or yung peanut oil. So yan, dahan-dahan ninyo or maingat nyong ilalagay ito. And make sure na wag crowded. Yan. At ang apoy ay nasa low-medium to medium heat. Pag na-reach na yung 170 degrees Celsius and habang nagpiprito kayo, tataas yan, pwede nyong babaan yung apoy. So, piprituhin natin ito for 4 to 6 minutes. Mabilis lang ito kasi remember, yung filling ninyo ay luto na. So, ang hinihintay na lang nating maluto ay yung wrapper. So, lulutuin natin yung wrapper hanggang sa maging nice or beautiful golden brown na siya. I-deep fry natin ito. And syempre, babalik-balik ta rin nyo yan habang niluluto para pantay. After 5 minutes, hahanguin na natin ito. So, yan.
After frying, ilalagay ko dito sa cooling rack. Mas gusto kong nilalagay sa cooling rack kasi para mas matagal yung crispiness nito. Long-lasting ang crispiness niya at hindi mabilis magsagi. Pag sa kitchen towel kasi, mabilis siyang lumambot. So, tuloy-tuloy lang natin yung pagprito hanggang sa matapos. Yan, after frying, of course, ready to eat. Pero, may mga tira ko dito, hindi ko siya pinrito lahat. So, pwede nyo tong ilagay sa freezer using your freezer bag. Ganyan lang ang paglagay dyan. Then, pag pinrito nyo, hindi nyo na kailangang ito or i-defrost. Pwede nyo prituhin agad. Para meron kayong stock ng lumpia. So yan, ready na itong ilagay sa freezer. Ilagay na natin dito sa ating serving plate. O, diba? Yan, tasting time na tayo. Perfect ito nang siniserve na mainit pa. Kaluluto lang. Sa sausawan, ang gagamitin ko ay itong sweet and spicy. Pero masarap dito yung may toyo, suka, tapos merong onion, garlic, and then a little bit of sugar. Perfect din yan dito. So, tasting time! Papakita ko sa inyo kung gaano to ka-crispy. Perfect. So that's it for today, guys. Sana nag-enjoy kayo sa ating recipe. At kung nag-enjoy kayo, please guys, huwag niyo kalimutang mag-comment sa baba. Let me know what you feel. Sobrang na-appreciate ko yan. So ciao for now and happy cooking. So crispy.